una hindi ka mga aktibidades, waray parupahuay, ang pamuno, itatong mundo, waray pa, itong mga mulat sa ina, at amay, at bungtuhan mulas, Mano, Roy, anong kakapanis, anatong liwan, nabibalik-balik, pero di ka balik pa yan, Miss Christine Dumlao. Miss Christine and Mano Roy, it's your turn to dance Biko Ratsa. Palakpakan natin, mga oras doon na natin na bisita. Tuwamon nakaawas na mundo at progreso makikita na niyo kahit ang niyo na huwag marunong pagkaupay mo ang hinihibo servisyo mo malingong na ora mismo nagmano'y pinakikita na niyo waray korupsyon waray sindikato at pagpunsa hindi diretso. Yun na sigaw kita di mano ng pitis lang umurat sa kaupay pagkit at kursinan sa itigas at kamalis ginagalahan. Yun na sigaw kita sige na ang kalupan handala mga pinaura na sa handala di mano'y mapay umurat sa ang Ginoo tinatapunan niya sa ating waray mangkot pagkakatlong niya bahapag iyong inamatubang niya at pagkinano'y ang inuuna at pagkintindi mo kantang pangalan makasing-kasing di ko papapara di mano'y atong magkinigugma labay oras mabalik mangkahal. Yun na sigaw kita di mano ng pitig lang umurat sa kaupay pagkit at kursina sa itigan at kapalis ginaganahan. Yun na sigaw kita sige na ang kalupan handala mga pinaura na sa handala di mano'y mapay umurat sa ay daw pa'y kurat sa di malumayan ay daw pa'y kurat sa di malumayan tumarang ay iyong ang oras na pabago hinil ka at di na di malo gagawin man ng umiran mong kadaganan makapigapan lang siya naman makasong pag-ibigan dito yung ba yung mga taong bakit mga oras nun servisyo mo oras mismo. Miss Christine Dumlao at Mano Roy Thank you so much.